bumangon guys. Ang sarap pa na kanyang tulog. Natagal pang bumangon. Oh no! 5 minutes later. Morning, uy. Gising ka na. Kumusta tulog mo? Ha? Pwede ka ata eh. Naglaro ka pa ng ML eh. So ngayon ka maglalaro. Every morning kasi siya nag-ML eh. Saan tayo pupunta? Gagawin natin sa Robinson. Sa? Ba't ka kukuha ng passport? Ba't tayo kumuha ng passport? Sana ako na matatravel. A few moments later. Kagigising lang. Natagal pa bumangon pero gumising din gusto niya mag-email. Update namin kayo mamaya pag pupunta na kami sa TF ni Robinson's Kalasyaw. Ingat kami. See you. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousand, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. So, ayan po siya. Nagluto na po siya ng breakfast namin. Anong breakfast natin? Isang ampulaya. Magical. Sarap naman yun. May gulay din. Gano'n ka na ng mainit na tubig. Sabi ko sa'yo, Ayun ba? Sige guys, update na lang po namin kayo mamaya for our passport application. Bye! A few moments later. And guys, magigirap na kami. Punta na kami ng Kalasyaw at tag-isa kami ng motor. Ang gagamitin niya is yan. And then, itong red. So, see you. Update namin kayo pag nandun na kami. Naka-rider vest kami para iwas sita sa Pero okay naman na kompleto kami. Meron kami lisensya at nakalist na yung mga motor namin para lang iwas abala. So, sinunod na namin yung aming rider vest. So, tuloy tayo mamaya. Update namin kayo guys. Pag na kami sa Robinson's Kalasyaw. Bye! Guys, on the way na kami. On the way na kami papuntang Robinson. Dito na. Pares kami nakasimag ng so tayo na dyan sa rider vest. Kami palitas. Kasama ko yung partner ko. Doon siya yung nauuna. So ako yung nasa likod, inaalalayan siya. Siyempre, niya na medyo dali siya magmotor na okay naman siya dahil may lisensya na rin siya. Siyempre, pa rin yung inaalalayan. So, see you again mamaya, Pops. Update namin kayo. Pagdato na kami sa Robinson Kalasyaw. Bye-bye!
A few moments later. What's up guys, kararating lang namin dito sa Robinson's Place. After ano lang naman siguro, 20 to 30 minutes. So ayusin muna namin mga gamit namin, then pasok na kami sa loob. So date namin kayo pag nandun na kami sa loob ulit. Kasi sigurado pipita kami ng mga. So bye! Okay, so yun, punta na kami sa loob ng Robinsons. Kabahay namin. After how many months, ngayon lang kami makakapasok ulit sa Robinson. So yun, kailangan namin mag-face shield for our protection. Layo ng entrance, Yemas. Layo ng entrance, ang init-init. Girl Scout yung kasama ko, walang dalang payong. Hindi mo kinuha yung payong doon. Face mask kami, saka naka-face shield kami Oh. Kasi bawal pumasok sa Robinsons kapag hindi ka naka-face shield. Yes. Sobrang init, oh. So guys, yan. Dito na kami. Napasok na siya. Ayan na. Pasok na kami. Sinecheck. Sinecheck pa yung ano nila. Temperature. Ay ka kuya sa vlog namin. Ay po. Ito kami ng ano, DFA. So yun. Wala kami sa Robinsons. Punta ko na kami sa department store. Punta muna kami ng department store kasi Dahil bibili ako ng pangkilay. Bibili pa ng pangkilay niya mga anik-anik. Nasaan ba yung department store? Hindi ko na alam doon sa kapila. Sino? Okay. See? Si Ma'am ID. Department store. Ito pa man. Oh guys. Ayun nakakita siya ng department store. Bibili lang siya ng kanyang pangkilay. Excited sa kanyang pangkilay muna bago daw kayo pumunta ng DFA. So, patay ka kay kuya, hindi ka papasukin. So yun guys, naghahanap siya. Tanong mo kay kuya. Tanong mo doon kay kuya. So ayan na po guys. Yan ang gusto niya dito pag pumupunta kami ng Robinsons. Naghahanap siya ng pangkilay niya. Ayan na, namimili na siya. Oh, dito. Ang pupuntahan natin, DFA Hindi tayo magsha-shopping ng pangkilay mo ng keme-keme mo. Talagang tinitignan pa yung picture ng ganyang pangkilay sa cellphone niya. So ayan guys. So naman na tinitignan sapatos. Nilibot niya na. Tingnan niya daw baka bagsak presyo yung mga sapatos ngayon. Kasi di ba may pandemic. So, ayun. Titingin daw siya ng sapatos niya.
Hindi nagbago. Ano lang ako? Ganito, gusto ko. Kahit yan lang, sapat na. Papagin. Sana ako. Sana all. Sana all. Magkano yun eh? 2.8? Kaya. Abang. So yan, naghahalongkat siya. Parang may balak bumili kasi nakita mo mura. Ang hilig dyan, Diyos ko po, pag sinamahan mo yan sa SM Robinson, Diyos ko po, kailangan libutin niya buong mall bago makabili. Happy ka, girl. Maganda ka pa rin. Bagay ah. Kinuha na niya oh. Sana all. Much later. Okay, so pupunta na kami ngayon sa DFA. Ayan na, nakikita nyo na ba sa yung may flag? Ayun, yan, may flag. So parang mukhang kukunti lang yung tao. Ayun guys, nandito na kami ngayon sa DFA. At hinihintay na lang namin yung hinihintay na lang namin na tawagin yung link namin. So, ano masasabi mo? Ngayon, magaling lang pala kasi nakalista na yung mga nag-online appointment. So, may pangalan na kami dito para hinintay lang kami talaga. And then yung papel namin nasa loob na. Tawagin na lang yung pangalan namin sa process agad. Mabilis lang kasi talagang kundi lang yung tao at naka-appointment siya. So, update namin kayo mamaya pag nakuha na namin. Yes, so update namin kayo kung anong resulta nung pagpunta namin dito. So, kita-kits mo na nga. So yun guys, tapos na kaming mag-process ng passport. At sabi sa amin is hintay daw kami ng 3 to 4 weeks. So probably yun ay 1 month. So ang importante is na-process na namin. Hinihintay na lang namin kung kailan darating. So hanap muna kami na makakain na medyo gutom na. So mamaya uwi na rin kami mamaya. Uwi na rin kami. Libot-libot lang ng konti Libot-libot lang ng konti dito. So balik ulit kami sa inyo mamaya. Gutom na kasi kami. Talaga maghanap mo namin na kami makakainan. Bye! 1 hour later. So what's up guys? So kararating lang namin from DFA. Siyaw at Haggard. Oh my God. Haggard Moses. Haggard Moses. Nakauwi kami alas 4. Madali lang naman kasi kakaunting tao kanina. So kararating lang namin dito and yung passport namin is after 3 to 4 weeks or probably 1 month bago namin makuha. So For pick up na lang yung passport namin. pick up na lang. So maraming salamat sa mga bye-bye vlog namin ito. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to share, Like. comment, and subscribe. And also, click yung notification bell na nandito. Then, i-update namin kayo ulit kung kukunin na namin yung passport. And para ma-busy sila. So hanggang dito muna. Paalam muna kami as of now. So, hi guys! Sorry. Oops! Wait lang, pahabol po. Shoutout po tayo. Shoutout sa aking mga students. Yung mga grade 10 New York, grade 10 Shuttle, grade 10 San Francisco, grade 10
Washington at ang grade 8 NICE ng Malasiki Agno Valley College, and of course ang aking mga college students, the B and 2C, Bachelor of Elementary Education in Malasiki Agno Valley College. So that's all for today. Bye!